So yun guys, testing na natin itong ating ginawang project natin. So unang switch natin guys, itong dalawang pendant dito sa una. Tapos pangalawang switch guys, yung apat na pendant. Tapos yung sunod guys, yung apat na pin light. Tapos ang sunod guys, yung ating T5 para sa ating display. Ayan. Tapos ang sunod ulit guys, yung ating tatlong pendant light. Ayan, magkasabay-sabay yan. Tapos ang susunod ulit guys, yung ating spotlight. So ayan guys. Tapos guys, ang susunod naman ng ilaw natin is yun nasa ilalim po ng ating bar table. So ito po guys, yan, umilaw na po siya. So yun po guys ang ating outcome ng ating project. So tapos na natin guys. So again, this is Jawbone TV. Don't forget to subscribe, like and share. At shoutout pala guys sa ating mga bagong subscribers, viewers. At guys, huwag kalimutan press pa ating notification bell para updated po tayo sa susunod pang videos. At aking Facebook page guys, Jawbone74. So yun guys, good day and God bless po sa ating lahat. Bye bye. So yun guys, big shoutout pala sa ating architect na si Sir Den Kent Ulidan. Siya po yung architect natin dito sa ating project. So yun guys, big shoutout po sa iyo Arky.